May atong 1968 si Santa Claus wa na may red. Dito sa eskwelahan mga bata dako nastiyan. Naghimo ko og Christmas tree tumisan ko sa isang may gandang na mga suga puros pundir wa pa'y kurinte. May lalaking estudyante nagkatkat sa Christmas tree. Wala lagi ka, oh. Punuan iyan, kurot pagkalagong rabaskidol. Pasa siya, papasa. Job, papasa daw siya. Games daw. Lakaw. Love you,